Mga mamshis, para po sa mga ingredients na gagamitin natin pang marinate ng ating chicken inasal, kailangan po natin ng bawang, sibuyas, kalamansi, soy sauce, tanglad or lemongrass, luya, asin, vinegar or suka, brown sugar, at sili. Sa sili po, optional po ito kung gusto nyo po na maanghang or kung ayaw nyo po, pwede pong walang sili. Ayan, tara, paghalu-haluin na natin. Sa pag-marinate po ng ating chicken inasal, there's no particular order naman po sa mailalagay nating mga ingredients. Basta ang importante ay maghalo-halo po silang lahat. Mga mamshis, ready na po ang ating pang-marinate. So, pwede na po natin siya ngayong ilagay sa ating chicken quarters. Hayaan po natin mga madam na ma-marinate po siya ng overnight. Or kung wala na pong time, at least 6 to 8 hours mga mamshis para talagang kagat na kagat po ang lasa. Pantayin lang po natin ang paghalo po mga madam. Mga mamshis, ito po ang ating chicken quarter na minarinate po natin overnight. Ayan, medyo confident po tayo dyan mga mamshis na nanuot na po ang timpla niyan. Ayan, tingnan niyo po.
sarap! Naman! Yan, chicken oil. Sili ulit. Tete. Bango. Ito. Ang sarap. Naman. Kain tayo. Bigyan na tayo nakabili ng coke. Ang sarap sa coke nito. Mga mamshis, para sa videos na mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!